and also to ayan, sa lahat po ng viewers natin. Maraming salamat po at nag-stay po kayo. Ayan, stay strong mga kaibigan. Yes, happy watching to Feby Guillermo. And to all ang Sagay family. Oras na siyak tayo madulong. Liklikan Ayat Bulod ko. Rebeng na laeng nga inapirukin. Day mabukutak kanyak na ikede. Nubay na sa ngem daytoy tirumde. Amo kadakes intaar arabide. Jak may turet pay nga inapuyain. Pangagluwa na kapukan na klain. Jak may tur nga sa etla kamekto. Kapuna kenayat abinulot ko. Akalhulik, nagbalinak anarapop. Nagpatipendisan ko bukod. Palubusan ka, iso tayo sobrana. Puso ka na rin ka na, iso adaan karbengan. Awan titanggel ko habang ikukin ka. No dila to'y ayat ngayon nakiparik na. Diyak maitur nasa etla kamekto. Kabulak kenayat abinulot ko. Akalhulik, nagbalinak anarapop. Nagpatipendisan ko bukod. Yes, ayan, happy watching to Ma'am Risa Banuan and also Ma'am Ruth and Sagay. Yes, and then to Ma'am Estrella Kabakar. Yes, happy watching also to Ma'am Gloria Driquito. Kay Ma'am Monica and Ma'am Melanie Echeverria. Yes. Ayan, and also to Ma'am Odette and Sagay, our big boss, and Sir Amante and Sagay. Nupay na sa ngem daytoy tirumbe. Ang kadakes intaar aramide. Jak may turet pay nga inapuya. Kapuna kenayat abinulot ko. Akalhulik, nagbalinak anarapop. Nagpatipendisan ko bukod. Diyak may tur nasa etla kamekto. Kapuna kenayat abinulot ko. Akalhulik, nagbalinak anarapop. Nagpatipendisan ko bukod. Yes, ito yun ang bulod nga Ayat. Yes, happy watching to all our viewers. Keep on sharing lang, no? Pa-share po ng live stream natin. Ayan, para naman marami pang nakapanood sa programa natin ngayon.